Hi everyone! Welcome back to my channel. At ngayon, mag-unbox tayo ng ART self-test kit or antigen rapid test for Covid-19. So, bumili ako ng dalawang klase nito. Isa is yung pang-isahan, yung pangalawa is yung pang-limahan. Napaka-importante nito sa panahon ngayon kasi napakahirap na pumunta sa mga ospital or sa mga clinics or laboratories na nag-offer ng swab test. Okay? Ito yung mabilisang paraan. Okay? So, buksan muna natin yung isahan. Okay? Make sure na before you do this, nagugas na kayo ng kamay kasi para hindi ma-contaminate yung test nyo. Okay? So, by the way, itong test kit na ito, ang tatak niya is Standard Q COVID-19 AG Home Test. Okay? Gawa siya ng SD biosensor at ano ba? At meron siyang butas dito. Dito nyo ilalagay yung tube mamaya. Okay? So, buksan na natin to. Okay. Siguro bubutasin ko na siya para mas madaling ilagay yung tube. Okay. Dito natin lalagay yung tube mamaya. Alright. Okay. Para prepared na siya. Okay, so buksan muna natin siya. And then, ang una nyo makikita is yung manual. Okay? Napaka-importante nito. So, ang una nyong babasahin dito ay yung manual. Kailangan nyong basahin siyang maigi kasi sinasabi niya rito kung ano yung result at anong ibig sabihin ng mga linya na to. So, ang unang sabi rito, ang unang linya for sa C is negative. Okay? Pag dalawang linya, it's positive. Okay? Even though na malabo yung letter T sa umpisa, kino-consider na siya as positive. Pero mas maganda kung dalawang line ang makita to, consider it as a positive. Pero syempre, ayaw natin na magkaroon ng ganong result. Syempre, ang gusto nating result is negative. Okay? Now, pag walang laman or walang linya yung lumabas or isang linya lang pero letter T, kailangan mong ulitin yung test. O, bumili ka ng isa pang ART test kit or dun sa limahang package, pwede ka pa ulit gumamit ng isa pa. Okay? So, ito yung procedure niya. Okay. So, pinapakita rito kung paano siya gagamitin. Okay? So, basahin ninyong maigi at mamaya ipapakita ko kung paano siya gagamitin. Okay? Okay. So, tabi muna natin yun. Ngayon, tingnan natin ano bang laman pa nito maliban sa manual. So, ito na yung mismong test device. Okay? Buksan natin to mamaya. What's this? Standard COVID-19 home kit. This is the solution tube and nozzle cap. Okay? And then, ito mismo yung pang swab. Sterilized na siya. So, make sure na before nyo buksan to, malinis ang kamay nyo at bubuksan nyo siya dito sa kabilang side. Okay? Huwag nyo bubuksan dito kasi mahahawakan nyo yung mismong dulo. Dapat hindi siya mahawakan ng kamay para hindi makontaminate. Hawakan nyo yung kabilang dulo. May nakalagay dito, peel here. So, mamaya tatanggalin natin. Okay? And then, ito yung waste bag. So, dito nyo ilalagay pagtapos nyo mag-test para hindi, if contaminated or positive kayo, hindi na kayo makahawa pa kasi meron kayong virus or something. Okay? So, waste bag. Yan lang yung laman ng kit. Okay? Alright, so try nating buksan to. Okay? Okay.
So, meron siyang silica gel. So, hindi nyo naman kailangan yan. Okay. Ito yung mismong test kit. Tabi muna natin tong waste bag. And then, meron siyang ito yung solution tube. Alright. Okay. Ito yung solution tube. Okay. Yan. So, mamaya, bubuksan natin to pagkatapos natin kunin yung swab natin. Okay? Okay, buksan na natin siya. So, pipil here natin dito. So, may pull tab siya. Okay? So, tingnan nyo maigi. Dito. Tandaan nyo wag hahawakan ng kabilang dulo. Okay? So, i-ready nyo lang yan. Okay? Tapos, kunin natin yung box ulit. Kasi dito natin ilalagay yung tube. Right? So, ito yung itsura niyan. Nakalagay siya dyan. Yan. Okay? So, may solution siya sa ilalim. Yung tube. Okay? So, bubuksan natin siya. Yan. Okay? So, kukunin natin yung pang swab natin. Okay? And then, ipapasok natin siya sa nostrils at iikot natin siya ng 5 times to 10 times. It's up to you. But as long as not less than 4 times na ikot sa nostrils. Okay? So, magkabilang nostrils ang gagamitin natin. Okay? So, lagay na muna natin. Start na natin. Okay, so that's 5. Another one. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ipapasok na natin yung swab dito sa solution. Iikot lang nating maigi. Okay, ikot at make sure na yung solution nakahalo ng maigi dito sa dulo ng swab. Dito sa dulo ng swab stick. Okay? So, kukunin ko lang yung test tube para makita nyo. Okay? So, ito yung tube. Hinahalo ko sa ilalim. And then, make sure na i-pinch nyo yung gitna para mapiga yung tubig or solution na nakuha nung swab. Okay? Bago nyo siya kunin. Alright? So, pag napiga nyo na, make sure na takpan nyo ng okay. Wait. Make sure na takpan nyo nitong cover. Okay? So, ganyan na itsura niyan. Yan. Okay? So, naka-cover na siyang maigi. Tanggalin nyo yung box. And then, ito yung test kit. Okay? Ida-drop nyo yung liquid 4 times dito sa bilog. Huwag dito sa gitna, dito sa bilog. Sa kanan. Okay? So, 1, 2, 3, 4. Okay? So, tingnan nyo maigi kung kakalat yung tubig dito sa test area hanggang sa dulo. Okay? Antayin nyo lang siyang kumalat. So, kung mapapansin nyo, pag minsan mag-swab kayo, makakaramdam kayo ng tingling sensation or minsan mababahing kayo or minsan masakit, minsan maluluha kayo. That's normal kasi especially dun sa mga sensitive yung nostrils, pwedeng mangyari yon. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman kayo magkakasakit dyan. Kumbaga
kailangan lang natin itong gawin para mag-test ng ART. Okay? So mamaya, pag once na kumalat na yung solution doon sa test area, mag-i-start na tayong mag-count ng 15 minutes. Okay? Mag-count ng 15 minutes. So, itatago na lang muna natin tong mga kalat dito sa waste bag. Okay? Ito yung swab. Ito yung cover. Yan. Lagay natin lahat dyan. Okay. Okay, so na-cover niya na halos lahat ng test area. Mag-i-start na tayong timer ng 15 minutes. Okay? 4, 3, 2, 1. Okay. So, tapos na ang 15 minutes. Alright? So, ang result ay negative. Okay? So, itatago na natin siya sa waste bag. Okay? At yan ang buong proseso ng gamit ng ART's test kit. Okay? So, buksan naman natin yung 5 pieces test kit. Okay? Same brand, standard Q Covid19, but may iba't ibang brand naman na available. Dito kasi sa Singapore, namimigay ang Singapore government ng 2 piraso ng ART test kit sa bawat miyembro ng bawat household. Bumili lang ako nito as a requirement sa trabaho namin kasi kailangan namin mag-test kada linggo. Okay? So, itong panglimahan ay meron na siyang instructions dito kung ano yung laman ng box. So, meron siyang isang test device, 1 times test device plus 1 time solution tube, 1 nozzle cap, 1 sterile swab, simple test guide sa isang plastic. So, siguro times 5 to. Tingnan natin kung ano laman. Okay? So, ito yung waste bag. Okay? So, ito yung waste bag. 5 pieces to siguro. Yeah. Tingnan natin kung 5 pieces na. Okay? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yung panglima yung isa. Okay. So, yun ang waste bag. Okay. Tapos, meron siyang procedures. Yan. Ito yung mga procedures. Katulad nung sa isa kanina, nandito rin yung instructions kung paano siya gagamitin. Yan. Okay. And then, meron din siya solution tube. I think 5 pieces. Okay. So, tingnan natin kung 5 pieces nga ba yung solution tube niya. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 pieces din ang laman. Swab. Sterile swab. Okay. So, gusto natin kung ilan. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, 5 siya. And then, 1, 2, 3, 4, and 5 test kit. Okay. So, yun lang yung laman ng box. So, kung may budget kayo, mas maganda kung bumili kayo ng limahan para isang bilihan lang. Kasi mahirap yung palabas-labas. So, at least meron kang stock sa bahay mo para sa buong pamilya pag nagte-test. Okay?
So, yun lang. Thanks for watching my video and see you on my next one.